Pilingon guys, kibalo ka, pilingon ning among amo ang ako amo ang bisita kay tingnan mo naman walang ginagawa sa mundo. Natulog kanina siya pinakamatagal nagising. Tapos oh wow, gwapo to ang tangos ng ilong. Ano lang, kilid lang. Ang laki ng ilong. Nation. Water bender. Oh. Ano mong kadiri sa dagat? Nangitag chicks oh. Nagbon. May model tayo ngayon, tutulog. Mga 7 pa lang nagising na kami kasi maingay ang kapitbahay. So grabe. Sana all ganito matulog ko. Grabe, maragong model. Model 101. Diyan na. Nice kayo ang iPhone i-vlog mo. Ang camera ako. Ang camera. Hindi kayo ng camera. Dito ko mata sa ano. Sa usok. At yung pang nag-iiyak siya. Hi model. Ibuwagan ni Johnny Bravo. Hi guys. Mga asa tayo ngayon guys. Awa. Hi guys. Hi guys. Hi guys. Diyan na. Diyan na. Ano? Yung akong ano. Bigon doon no. Habol. Asari dyan, asari. Kuhaan ng gunting. Today guys, nandito kami ngayon sa bahay namin. Meron kayo nagpipiling sa aming bahay. Libre ang kain. Daming utos. Tapos gusto pa magpagupit. Shit, demanding kami bisitihan. Lamig kayo. Natulog kanina siya pinakamatagal nagising. Tapos oh wow. Gwapo to ang tangos ng ilong. Ano lang, kilid lang. Ang laki ng ilong. Tangos na daw, pakilid lang. Tabang, makita ang plat. Ano lang. Ito yung aming hairstylist. Hi naman sa camera. Kasi yung nagbibitin ko, wow. Hindi ito Korean ako kayo. Hamis ka. Hamis naman yung mugnaw. Samot na kamis. Ito na mo. Ang laki ng ulo guys. Choy, baka yung box sa buwa. Kuha nagika diawin, kanang kuha nagika kana mistiso. Gwapo. Sabi mo na talaga Mistiso. ito. Hindi na sinasabi na gwapo ako guys. So, kayo na lang mag-decide kung gwapo ba or hindi yung nagsasalita na. Patalaw akong ipon. Nung kanang murag sa paka ng puti kayo. Napanggihan. Maganda yung ano. Maganda kasi yung Colgate niya. So, salamat sa aming hairstylist, si Kimberly Gapasya. Pilingon guys, kibalo ka, pilingon ning among amo ang bisita kay tingnan mo naman walang ginagawa sa mundo. Shoutout sa mama nito ha, ate, mao na siya karon, mao nang muuli na siya. Ano na siya daot kay sig cellphone alas 2 sa kadlawon mo 2 AM mag 4 pala daw natulog, sabi ni Ate Limpa. Naganaan na ng cellphone. Tulog na kami guys. So yun guys. Lakas maano. So mamaya guys, pupunta kami kami dalawa magbo-bonfire. Bonfire? Oo. Maganda din mag-ano. Pay ba kuyo ka Kim? Sa Bisaya magdaob. Magdaob mi guys dito. Yan. Daob ng dagat. May tao pa.
Hi guys. So nadayon na jud ang among ano mag bonfire mo diri sa ano sa Davao City. Oh, Davao City. Sa Suba. Ratski. Oh, tanawang Ratski guys. Amazing. Kabag kami ang backpack namin meron yung ano. Hi guys, nadayon na dyan, magbo-bonfire na dyan ni. Magbo-bonfire na kami guys, so dito kami sa Ulangan, so mag-ano muna kami, tanong kahoy. Sagod, parang ano lang, merong kayo lang, merong kapoy lang na konti. Baka naman. May sister ka. Steg J pa. Yung cameraman natin din isa, meron siyang haircut po. Sararan. Sararan, dara siya guys. Pakikita natin din siya. Camera namin, ups. Ching! Wow! Justin Bieber. Ay, Bieber. Wow, dun sa bonfire. Kabilang doha. Ay, namatay na. Ah, karon. Hey guys, dami sa asa na place gani ben? Sa Suba. Yeah. Mag-experience niyo nightlife sa dagat.
daw eh. Na, na. Giga ano man. Giga na. Picture na ko. Ha? Tingog yun. Hi guys, NPC for firing. Bonfire. Ingat. Sana all, gwapo. Katulad mo. Wow. Salamat. Ganda pa. Nag-usok na tayo. Malinas na naman. Tuloy-tuloy na yan. Hi guys, Ika tingog. welcome to my vlog. Wow, the fire! I'm the fire nation. Fire! Water bender. Taon-taon ang bata. Naipahay ang vlog. Ayan guys, yung mga kasama namin, mga bata. Pangalan kasi pangalan. Pangalan dong! Ayun ang pangalan, mga taga rin, mga taga Suba. Nangita ng chicks dere. Ano naman ka dere sa ano? Ha? Naglaag. Ano naman ka dere sa dagat? Nangitag chicks oh. Nag-bonfire oh. Hi guys. Mastermind. Daog gid daw mi. Kadaog, kadaog ba? Mga bata. O, mga kuyog na mo ba? Ano sasabi mo sa bonfire na to? Isda na lang kulang. Ano na silang nag... Ayun ako ana do. Sakto na na. Hmm? Ibang naman. Sakto na na. May buso na tanan. Paralas naman ah. Yo! Padaw ba ng ano? Sakto na, ayaw na. Masunog. Di hata maganda magpicturean. Ikaw picture ka karan.
Don't forget to like, share, and subscribe para update ka sa mga nating video. Bye-bye!